Meron tayo dumating na Shoppee package dito. Yung in-order natin nakaraan. Kasi 9 pesos lang via Shopee Pay. Yung dalawa na to. I-unbox natin ngayon to kung sulit ba yung 9 pesos natin. 9 pesos lang talaga, walang delivery charge. I-unbox natin, tara. Yun na nga mga boss, no? May dumating tayong Shopee Express dito na order natin nakaraan. Sa halagang 9 pesos lang eh. Sulit, tignan natin, i-unbox natin tong dalawang hinayupak na to. Tara! Iwaman natin ang roll. Unbox natin to na parang ano yung mukha ako na. Ay, mukha ako naman eh. Unbox natin to na parang si Matheo G. Ayan, 9 pesos lang. Ito mo nang malaki yung laro. Para to 9 pesos lang for delivery. Kaso kaya to i-unbox natin to sa labas kasi baka nasa loob pumatok ang virus. Tripod. Ay, nalaglag. Maganda to. Yun, stig. So ito mga boss, no, halagang 9 pesos lang meron ka ng ganito. Ang halaga siguro ito sa actual is 400 to 500 pesos. Kaya sulit na sa 9 pesos lang. 9 pesos lang. Ito naman isa Matheo G unboxing. Shout out Matheo G. Ay, gamit pang bata. Sakto to sa anak ko yata. Ay, oo nga, ganda. Oh, 9 pesos lang. Terno pang bata. Oh, pamain na lang po, pamain. Oh,